Hi guys, welcome to my channel, Jusun. Magmukbang muna tayo. May tayo, milkfish, course tomato, eggplant, cilantro, cucumber, English cucumber, tsaka steam na kangkong, water spinach. Saka may bagoong tayo dito. Saka yung sabaw ng milkfish na sinigang. Ito pala yung, hold on guys. Kita ko ito yung bagoong. See? Kamayan. Kamayan, bagong ang sarap. Yes. Made in the product of the Philippines. Yes, proud to be product of the Philippines. Okay. Yan mukbang natin. Alright, let's pray. Alright guys, let's pray. Come Lord Jesus, be our guest. Please this food to us be blessed. Amen. Magapang mata ko sa kakaiyak. So, ito, kain na tayo guys. Kain din kayo. Kain, samahan niyo ako guys. Hold on. Alright, let's eat. Yes, may bagoong tayo. Sarap ng bagoong. Anyway guys, kausap ko mama ko, tawagan ko pa siya mamaya konti kasi nasa dialysis siya ngayon. Tapos yung asawa ng kapatid ng mother ko, busy sila sa syempre namatay yung uncle ko. So kapatid ng mother ko guys. So busy pa sila, so habang busy pa sila kunti, sabi tawagan ko sila, kakain muna ako kasi nagutom ako eh. Kailangan natin kumain, di ba? Kahit nagluluksa, kailangan natin talaga kumain. Kasi yun lang yung energy natin eh. Pagkain. So, plan. Sorry, hindi tayo nakapag-ilis ngayon kasi wala sa mood. Tapos daming phone call. Isa kong phone ring ng ring. Tapos isa kong phone yung ginagamit ko tumawag sa Pilipinas. So
Ang kwento ng mother ko, yung kapatid niya, kuya niya yun eh, kuya. Namatay. So, sabi niya mga kasi, galing kasi ng hospital yun eh, nasa ICU. Sa St. Benedict. Tapos, umuwi. 3 months na siya doon sa bahay nila. After sa hospital. Pero namatay sa bahay nila. So, hindi sa hospital namatay, no? Nakauwi pa 3 months pa before. 3 months na sa bahay before namatay. Yun. Sabi ng mama ko, okay naman daw yun. Sinusubuan pa nga yun ng mama ko eh. Tapos bigla lang tulog, matay. Ganyan. So, that's life, you know. Masakit man, pero kaya nagawa. Yung body niya, nag-give up talaga. Kahit anong gagawin. Okay na sana yun. Kasurvive niya na hospital yun ng ilang buwan. Tapos umuwi. Yun. Yun, ayaw nang missing. Ang ilons natin guys, Carolina Reaper. Hanggat talaga mata ko. But anyway. Yung sinigang ko guys, nilagyan ko ng taro roots gabi. So, gabi. Sarap ng gabi. Ang sad story kasi, sabi ng mama ko, nung pinanganak niya ako sa hospital, yung brother niya namatay, tinawag ko yun ang brother ng mama ko, natawag ko yun na papa. Kasi wala akong papa eh. Yan ang tawag ko sa kanya. Papa Saing. Saing yung pangalan niya, Saing. So, nung makina ko yun ang tawag ko sa kanya kasi siya lang yung nakikita ko eh. Yung brother ng mama ko. So, tinawag ko siyang Papa. Kasi nung sa hospital ang mama ko nanganak siya sa akin, yun ang nagdadala ng mga pagkain, ganyan, sabi ng mama ko. Kaya, nasaktan ang mother ko na nawala yung brother niya. Nawala ang kuya niya. Kasi yun talaga yung parang nag-stand ng father ko. Parang siya ang nag-stand up na amak ko, ganyan. So,
Kaya nasaktan ang mother ko. Sabi ko, huwag kang malungkot mama kasi dialysis mo pa ay. Huwag kang malungkot. Yun talaga ang yun talaga ang buhay. Isipin mo yung sarili mo. Kasi sabi ng mama ko, sabi niya, umiyak siya. Kasi gusto kasi yung papasain ko na magkita kami pag uwi ko. Pero hindi siya nakaabot. Sabi ng mama ko, gusto mo pa naman magkita si Banjing. Banjing kasi tawag niya sa akin eh. Banjing. Ang layo, Banjing, Joji. Tapos na yun, wala ka na, hindi mo na siya makita. Sabi ng mama ko. Iyak tuloy ako. Yeah. Nahirap kasi dati eh. Yung nanganak ang mother ko na walang ama. Walang nag-alaga daw sa kanya sa hospital. Tapos yung nasa ward kasi siya. Tapos yung kabilang bed niya, yung kasama niya doon sa kwarto, maraming mga bed doon. Yung mga husband nagdala daw ng mga pagkain, pero siya wala siyang pagkain kasi walang nagdadala. Kasi wala siyang asawa, wala siyang bana. So, buti na lang yung uncle ko na papa, tawag ko sa kanya, papasain. Yan, nagdala ng tinapay, isang balot ng tinapay. Tapos kanin at saka itlog, yun lang daw kinakain ng mama ko sa ospital. Tapos sabi pa ng mama ko, may tinatago daw siya na pranela, isang pranela. Tapos, sako ng harina. Yun daw lampin ko. Kakatuwa. Pero, yan ang life. Musta na kayo guys? Shout out sa lahat. Shout out. Sa lahat ng sorry guys, naputol. So, next time na lang tayo mag-shout out. Okay guys? So, i-update ko na lang si Mabel kung kailan tayo mag-LS, okay? Kasi sa Monday ata yung boyaw, Monday. Yung papasain ko. So, Monday sa Pinas, Sunday dito. So, para probably mag-LS tayo Tuesday. Okay? Pero huwag muna tayo magsasayaw kasi halilibing lang, di ba? Kantahan ko na lang kayo guys ng Amazing Grace. Like, Amazing Grace, how sweet that sounds. Okay. Alright guys, mag-guitar natin. So, thanks for watching and
blah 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 blah. And I'm sorry guys, hindi ako nakapag-LS kasi namatayan kasi kami. So,